Good morning, world! Pag umaga po, ang boses ko nawawala. Maya yan, kadaldalan na yan na naman. Eh, kulang ka pa sa charge eh. Hindi ka pa fully charged. Ay, umuulan. Hindi Maambon. No. Good morning. Morning. Umaambon. Hindi Hindi mo na-feel? Late na kasi ako natulog eh. Kaya kulang sa charge. Na-try namin guys ang yung DJI. Tingnan natin. Osmo. Ang galit ang dog. Sabi niya ang aga niyo, aga pa, daldal niyo na. Kaya ayan niya guys, may malunggay ang taas na, wala nang dahon sa baba. Hindi na namin makakulan to. Hindi na namin maanihan. Hindi na kami dyan. Hindi na kami may-ari. Hindi na sa amin yan. Ayun ito na lang. Sa amin, ito. Ayan. Bili pa lang. Yung malunggay lang pala. Ayun. Malunggay yan. Malunggay nga ba? Malunggay yan. Diyan tayo kumuha last time. Oo. Yung dati ang tataas yan. Tingnan yung puno guys, ang lalaki na. Pinutulan nila ni Ray. Yun yung nakatira diyan sa corner. Saan kabila tayo? Kahit saan. Pero I think we should kasi kung biglang umulan. Hindi tayo May buwan Ay, may buwan pa Saan? Ayun. Kaya hindi ulan. Tsaka maaliwalas ga. Ano yung ambon na feel ko? Laway mo yun. Nag-excursion. Yun yung buwan Ayun ang buwan. Ayun. Alam ko kung nakikita. Nag-excursion yung laway mo. Ano ba to? Naka-on lang ang screen. Hindi na mamatay kagaya ng GoPro. Malakas sa battery pag gano'n. Kaya nga. Hindi, may mga setting alam ko pa. Anong oras tayo? Kanina? 6:20. 5 minutes pa lang tayo naglalakad. Bakit late tayo ngayon? Kasi late na nga ako nagising. Kaya nga. Dahil late na akong natulog. Ang laki ng aso. Malaki. Ito guys, project ito nila engineer. Ito guys, project nila engineer, ang ganda. Similar sa bahay namin. Pero ibang floor plan sa loob. Ano oras na ga? 6:35. Sana ito. Dito. Kaya naman main Main Avenue yan? Malapit na tayo sa gate? Hindi pa. Malayo pa. Kala ko malapit na. Ganda. Hindi 120 lang.
Cute ng bahay nila. Bungalow din. Ang ganda dito na ano, Ito, up and down. corner lot. Ito. Nakakapanibago yung itong ano. Itong camera na to. Kasi Ay, tingnan mo. Ang papaya natin, Ah! pwede lang ano natin yun ah. Pang-bisa. Ang daming bunga. Ang daming bunga. O, nasaan na? Ayan. Ayan, napitas na. Naunahan tayo. Naunahan tayo ng may-ari doon na, no? No? Naunahan ka bago mo kunin. Mm-hmm. Biro lang guys ha. Baka may mabasa naman. Nangunguha kami ng hindi amin. Biro lang. Ngayon lang ako nakadaan dito banda. Ngayon lang din ako. Ikaw? Ah, hindi. Paliko na to eh. Sa ano? Sa ano tawag dito? Sa gate? Oo. Dito na yung kay ano? Kay... Ano dito? Dito? Sa Sino? depot? Ah, dito na. Ayun. Ah. Dito? Ayun. Is that the one? Ah. Are you sure? Tingnan mo, oh, dahil ang setting niya, ano, tingnan mo, nasa baba lang siya. Nasa baba lang siya, pero nakikita yung ano. Kasi Ay, nagmo-move ang gumagano gimbal, oh. Gumagano yung gimbal. Hindi ka gaya sa GoPro na nakaganon, di ba? Sa GoPro hindi sumusunod. Mm. Hindi gumagalaw, di ba? Mm. So ito, for example, nagwo-walking vlog ka. Nakagalong ka lang, oh. Hindi ba yung nakaganong ka? No? Yeah. Ang ganda nitong bilis lang mag-charge. Baka mabilis na mag-discharge. Hindi naman daw. Tingnan natin. Nakapatay yung second battery mo, ha? Hindi, ano siya, yun ang unang nadidrain. Kung baga, sinusuportahan niya yung main battery. Oo. Para pag naubos ito, naka-charge, ikaw, patuloy ka pa rin. May battery ka pa rin. Mhm. Tama. Karating na tayo guys sa gate. Sa main gate. Tayo sa kabila. Ay, good morning! Kamusta na? Kumusta? Freddy, no? Freddy. Check up po niya. Oo. Thank you, Freddy. Ano ang bagong project nyo? Ito yung ginagawa dito? Ang dami, no? Ang daming ginagawa ng engineer, Ito no? yung ginagawa sa kanan? Okay, doon po sa may dulo po yun. Ah, sa metro. Ang dami. Yung ano pala, yung bahay doon na parang ang bungalow na Parang yung katulad doon sa amin. banda, yung parang Ah, yung 305 sa 305 305. ba yun? May tao na ba yun? Wala pa? Nabenta na yun, hindi pa alam. Reserve yata po. Reserve? Oh, ganda. Ganda yun. Ayun dito po, ayun po yung magkatabi niya. Oo. Oo, tama. Oo. Ikaw nagbubukas pala. Mga anak po, mga take po. Oo. Ingat, Freddy, ingat, ingat Freddy, ka. ingat. Bait yun si Freddy. Katiwala yun eh. Nila engineer. Si Rick. Yan? Bagong site. Bagong project. Itong bagong project na ni engineer. Oh. Ang dami niyang project. Pag hinahawakan pala ako guys, oh.
Hindi ako masyadong napapagod. kasi kasi para may tungkol ba? Talaga naman ah. Hindi. Ginawa mo pa akong kahoy. Ginawa pa akong tungkod mo ha. Hindi nakakatulong. May support. May support. Size tayo itong greenhouse ano? Yan mga build to sell. Pareho itsura. Ayan, yan. Tapos ayan pa isa. Ilan yan ang dito sa loob eh. Dami. Tapos for sale or for rent. Yun ang for rent nila habang walang bumibili. Kaya lang kung i-for rent mo na, pagka for sale mo na, hindi na brand new ano. May mga renter na iba na wala silang pakialam, hindi nila inaalagaan. Dapat magre-rent ka, alagaan mo rin ang bahay. Siyempre. Naka-isang oras na ako guys. Well, almost. By the time makarating ako sa bahay, isang oras na. Si Louie Boy patuloy pa ako. Tapos na ang aking energy. Maraming salamat guys sa panonood.